doon. Palabas kasi ngayon. And ito, the simple one. Stones. This? Jono. Good morning guys. Ano na? 9:41. Today is Saturday. November 26. Ngayon yung aming Christmas party mamaya. Yung mga bata kanina pa, gising na, sa baba na sila. Nakapagkilamos na tayo. Nice lang natin yung ating very short hair. Oops. Baba na rin tayo. Si Arlo trupa ata kasi naririnig ko pa yung kanyang noise. Sure ba niya? Baba na dito. Okay, baba na tayo. Magluluto ako. Doon sila. Good morning. Good morning, everyone. Ay, you're sitting na mama ka na? Ah? Oh, ito yung ating, ano, naman doon. Ganda nga. Ganda. Gusto ko... natin yung mamaya, ubusin natin yan. Nagluto siya ng, ano, corned beef, eggs. Para fresh pa yung ano. Oo. Hindi mo alam chef yan. Alam mo, natutunan ko ito kay ChonaAndMyKids. Alam mo naman chef na yan, ta? Una, itlog lang alam na. Ano to? Nakikinis ako talaga. Oy, nandidila man siya. Where's your teeth? Show us your teeth. Where's your teeth? May teeth ka na? Wala pa. Dinilaan niya ako, sabi ni Jan, have a hold, sabi ni ano. Okay. Do you wanna wave? Bye-bye! Bye! Bye! Bye now! Bye! Lakas nito mag-wave. Ayaw niya mag-wave sa iyo. Ayaw niya mag-wave. Ayan, kain na sila. Gising na rin si Ayla. Gising na si Dan, naglilinis doon. Corned beef with potatoes. Si Sak, inaalis niya naman yung egg yolk. Just put it on the side. I will eat it, okay? Potatoes. Hi, Arlo. It is really hot. Arlo. Ayan, meron pa. Wow, longganisa. Oh, that's the one we had before, di ba? Be? Ha? Ito yung last time natin. Dito nung kumain din ako, yung malit na longganisa. Hindi. Iba? Okay. What? Same Brand? Yeah. Ah, homemade? Ah, chorizo. Longganisa. Oh, Mommy, I want some rice balls. Okay. Wait, saan? Wala na silang sauce sila. What? Rice, Mommy. What? Quick. See, that's what I said. It's hot. It's hot. Have careful. Okay. That's really hot. Oh, yeah, I know, mabigat. Okay, that's it for now. Mommy, mabigat kasi yung plato. You want this, Holly? Ate, it's really hot, so we have to... It's a longganisa, it's chorizo. Sa, can you move your plate, please? Yeah. Ayun, si Arlo kumakain din. Feel free. You like the suka? Yung pinakurat. Pinakurat yun na, Day? Yes. Gusto niya. Si Sak mahilig sa suka eh. Gusto niya? Hinihigop kaya niya ang suka. Si Dan busy talaga sa labas, oh. Good. Si Kuya nakabusy, Kuya, kasi may golf lesson siya mamaya. Pero may pupuntan pa sila before. Where are you going before golf lesson? Tree climb. Yung regalo yun ni Tito Dan, tsaka ni Tita Riz kay Sak, pero sa lahat sila ata kasama. Birthday pa yun ni Sak last year, no? Pero hindi pa naman siya expired. So, oo. So ngayon nilang gagamitin. Tinawagan si Dando ng mga tao gilid. Sabi niya, alam mo, voucher ko ba? Hindi mo pa ginagamit. Oh, sweet naman. Kaya pala sinext niya na si Jan. Tapos si Jan naman, kainin ko yung tira ni Holly. Pang-apat na yan, isak na chorizo. Homemade daw to. Si Kuya 3 ata. Try mo na ba? Hindi pa, pero na-try ko yung isa. Pero sabi mo, same lang naman. No one's gonna wanna see your itlog. Sige dyan, nakabihis na rin. Wala yun. It's your birthday! Alis na pala sila. Alis na sila. Siyam. I'll pick that in and go. May bata sa ilalim ng mesa. Buti sinabi
ni Holly na Arlo is under the table. Gaya na rin yung isa. Be careful, Ayla. Okay, watch your head. Don't stand, okay? Ang cute man ng magkapatid. Ano, mapakong na pagkalo. Magluto na ako. What's that? What's wrong? Gusto kayo ano na yun? Party? Oo. Tapos na kayo mag-brunch. Brunch na yun kasi 10 na kami nag-breakfast, guys. 11:14 na. Magluto na ako ng calderette. Kunin natin yung binili ni Sisi na. Ito ba? Ang dami natin ika-calderette. May binili sila na 3 ganito. Yung casserole steak ang tawag. First, okay. So, hiwain ko muna to. Siguro yung... Hindi, hiwa muna ako ng mga gulay. Gulay muna. Ito, binili to ni Jan tsaka ni Dan kanina lang kasi yun ang kulang. Okay, so hiwa muna tayo, guys, ha? Maghiwa muna ako. Can I have a kiss? Kiss, tita. Thank you! O, diba? Bayad kiss. Bayad lang naman kiss. Malamig ng konti. How many times have I fallen for you? Every promise you never delivered. How You're many done na, times Baba? are the words that you say have me mixing the Hindi ko na-vlog si Ayla. Sabi ko, wag na siyang kumuha ng supa-dupa. Binuksan niya yung fridge. Ayun siya sa freezer. And sabi niya kay Holly, what Ayla said to you? Sabi niya, ganun, tatawa kayo ng tawa ni Tita. Kasi ginaganon niya ako. Buksan ko yung fridge, hindi ko binuksan. Si Tita din, hindi. So siyang gumawa ng parang. Sabi niya kay Holly, shh! Ang cute ni Ayla. Andun lang siya sa freezer, oh. Nandoon lang siya, oh. As mama. Ang cute. Isa na siya, eh. Kumamaya na lang ulit. Alam niyang buksan. Cute niya talaga, sabi niya. Lingon siya kay Holly. Shhh! Cute. Ang cute ni Ayla. Joker to si Ayla. Oy. Oh, she's grabbing me. I know. Tingnan mo siya. Busy siya doon. Tirador ng supa-dupa. Patay na tayo na. Miiri. Okay, half. Okay. Ito, may half pa. Kiss tita. Here, oy, kiss. I get the one. Kiss, saan ang kiss niya? Oh, one more. Meron na tayong audience dito. Ayan sila. Don't touch the remote. Okay, thank you. No, she wants the TV on. Later na. Okay? Just finish your supa-dupa. Mom, what are we having for dinner? This one, caldereta, spring rolls. I think we have lechon, pork belly. Tapos na ako maghiwa. Ayan na yung nahiwa ko na lahat. And piniprito ko na yung carrots and patatas. Ayan. And siya, wala. Fresh lang naman siya from the shower. Si Arlo, yan. Ang iksi ng tulog. Ang Arlo natin ay ang iksi ng tulog. Ano yun na? Wala. Mag-proper ka ng kwento. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for a Push up! Okay, push up! This time, Wow! as ready as I can be. This time, Ang cute man ang Arlong niya. Wow! Pagsikat siya. Ano? Palalambutin ko na lang siya ng palalambutin. Ilagay ko na to. Oops! Diba? Isang kaldero talaga ito ga. Tingnan mo. Ayan na.
Bilis ng oras. Anong oras na? Alas 2 na, no? 27. Alam ko, 2:30 na. Uy, patulog ng mga bata para ready mamaya. Ating pagdireta. Si tita nakabihis na, guys. Hindi siya masyadong ready. Tawa siya. Ayun siya, oh. Hindi siya masyadong ready. Nakabihis na, nakaligo na. So, ayan. Okay na to. Malambot na siya, pero gusto ko sobrang lambot. Wait, bakit? Excited na siyang magbihis. Kagabi niya pa yun nilabas yung damit niya. Maligo na kami kasi anong oras na? Mag-alas 3 na. Maligo na tayo. Come on, Holly. Ligo na tayo. Dito na pala si Sak. And nakaligo na siya. How's the climbing? What do you call that? Tree climbing. Tree climbing. How is it? Good. Did you have fun? Yes. What? I went with my teacher. Didn't go because. Oh yeah, because I don't know. What? Is it a bit scary? You would like. I don't know, but yeah, you would like be probably crying because Why? you're up so high. Is it high? Yeah, up like to the top of the trees. Really? Well, not The at zip top. line. No, but when the branches are like there, like you're at the bottom of it. Yeah. So that's why Kuya TJ didn't go. No, because it's like. So just you and Tito Dan. Yeah, so the gun never fell, and I never fell. Nearly fell, Tito Dan. Yeah, but this is best thing. There's a best. Oh, you You will be just safe. hang. Yeah. Okay. Tapos na tayo maligo. Pinapatuyo ko lang yung buko kasi paplansyahin natin siya. Kasi ganyan siya, guys, pag hindi na-plansya. Oh. Ganyan ang itsura niya. So, yeah, mag-get ready na ako. Nakabihis na ako, guys. I-try ko kung anong shoes ang gagamitin natin. Pero, ayan yung damit natin. Naka-tube tayo. Nandito na rin. Kararating lang nila ko. Hi! Have a shower. Have a shower na. Okay. Kararating lang nila. And si Jan din nag-pick up ng lechon. Pero binayaran na yun ni Reyes. Pinick up lang ni Jan kasi pag dineliver niya dito, extra $30. Malapit lang naman kung saan nag-golf si Kuya. So, pinick up na ni Johnny Boy. Have a shower na niya. Okay. Ayun guys, sinukat ko yung tabingi kayo, di ba? Yung sinukat. Ayan yung ating biniling shoes kahapon. Ito yung black. Yung black ang gusto ko. And ito yung silver. White na may mga bato-bato. Ayan. Hindi nyo makita yung full outfit ko kasi... Tayo na ganito? Ha? Mamaya, pag picture mo. Yan, may buti ka, may chinilas. Sa labas. So, ganyan. Yung si Tita, show your shoes. Bakit hindi Tita, mo makaya na Kaya? na Meron. Meron ka. hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Hindi mo. Kami, tingnan mo, show your shoes, Tita. Oh, ang ganda ng shoes ni Tita, oh. Punta kami ng pageant. Punta kami ng pageant. Nakakamatay yung sapatos ni Tita, oh. Ang tulis. Ang tulis. So, yan. So, black yung akin, oh. Yan, black. Hindi nyo makita yung ating buong guys. Dito, pwede ba? Tingnan natin. Ay, hindi rin. Hindi nyo makikita, guys. Hindi. Wala. Pero yan. Hindi nyo makita ang whole outfit natin. Pero ganyan siya. May patali siya dito. Then, ayan. Tapos, dito mahaba. Oops. Dito maiksi. So, yan, guys. Ang ating blue outfit for this year. Dito, ayan. Si Tia, nagsasapatos na siya. Ayan na siya. Hala. Feeling sobrang laki ng kanyang top. Ay. Locked under and they sweetie. I needed to get some. It's alright. It's alright. You can move. Ayun kasi masikip. Tapos na siya maligo. What do you think of my hair again, ha? Alam mo? Beautiful. No? What did you say about my hair? Ayoko. Be honest, please. Too short. No, not that. No. What? What did you say about my hair? Looks like a mushroom. Oh, yun guys. Mushroom daw ako. Ayaw niya talaga. So you look like a mushroom. I love your dress except your hair. Sabi ko, why? You look like a mushroom. Diba? Ayan. So, hatin sa ha? Close the light, ha? Baba na tayo. Mukha ba akong mushroom, guys? Ayaw niya talaga maising ko. Ay, just sabi ko sa kanya, off niya ako. Okay, sige, ako na mag-off.
Sige na. Baba na tayo, guys. Ayan na siya, oh. Dito na sila, Mers. Si Holly, si Kuya, and Zach. Ayan. Pika-pika na sila dito. Dala ni Mers, guys. Ang ganda, oh. Sa Kmart niya lang daw ito nabili. Yeah, ano lang yan? 25? Oh, diba? Ang ganda. Sa cheese platter. Ayan na. Ayan, hindi pa rin tapos mag-decorate. Ininit ko na yung ano, inon ko ulit yung ano, yung ating kaldereta. Para uminit siya. Try daw ni Johnny Boy. I'm gonna do one more round. So you can see. What's wrong? Oh, babe. Just be careful. Be careful. Your clothes. Just be Where's the string on it then? Is it in the cupboard? okay, tender. The potatoes. Okay. Small. Nice. Okay. Nice daw. Alright, tell me what you think of this. Start na tayo, guys. Sparkling lang naman. Wow! Sparkle lang sa kanya. Mamaya tumba na. Yan ang maayos, guys. Yan yung mga laki kanunod sila. Mamaya magpicturean Sarap na sila. Ang cute nga. Pag kumpleto na nga. Sabi ka ni John kanina. Okay, start na daw. Cheers. Signer din daw siya. Okay, cheers. Say, yung beer ba? O, sige. Thank you. Ano ba yun? Ayaw. Nakainom ko lang ng gamot. Mamaya. Minom siya ng gamot. Cheers. Mamaya din siya. Cheers. Ayan, start na. Anong oras na ba? Alas 5 pa lang ba? Hindi. Maliwanag pa. 5:35 na. Ayun, di ba? Tara. Bakit hindi pa sila dumating? Ganda. Are you using your phone, Lindsay? Ay, naman din. Ay, baba. Kasi ayaw. Si Arlo. O, magpapicture mo. What do you want to use? Dito sa gilid. Ayun. Sana sa akin ko dito. Dali na, Dali! Ano ka na pag-vlog? Picture tayo. O, sige, ano? Sabi ko ba? Tanggol na may naman talag ka na. Nataig ako sa lipstick ko ng batang to. Siguraan sa akin. Siguraan ko yan. Siguraan ko yan. Wait, Nancy. Ay, ganyan ba? May mushroom Panin po. Ayan. Ganyan. First time shot. Third to zero sa boy. Ayan, yan. Lubot lang ako. Panin po. Ayan, o. Yan. 3, 2, Tinagala pa yung mga aking ano. Nakapit ba? Sabay-sabay. Uy, ano na yun? Napagod na kami. Ang bilis na pagod. Okay. Ayan. 3, Pakita natin yung earrings ko na sobrang laki. Ayan. Sige. Pakita mo yung bracelet. 3, 2, 1. Thank you, Neil. Ayun. Dapat marami ko option. Upload. Waki na waki. Waki? Waki na. Dali na waki. Come on. O, go. Wala kita ko ang waki ni ate na ganun. Makaka-copyright tayo dito. But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let go. Get close to me. Oh, don't let go. Get close to me. My body's waiting for you. I know your body's been waiting too. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around. Whenever you're around. Yeah, yeah. Whenever you're around. Whenever you're around.
Mag-share ang boys, guys. Magkasing Picture muna. Wow, si Johnny Boy. Robin! Wow! Ready, Johnny Boy! Come on! Alis ka na! Come on, Mami. Dali mo ha. Check naman nila. Come on. Picture. Ate, post ka ng picture. Wait up, boys. Si Ayo. Ayan, ito na picture. Ayan, ito na picture. Akin to, akin to, diba? Hindi ko na alam. Picture mo na yun, boys. Ang tatang ko ba ako? Ayan, kain muna, tapos mag-picture-picture. Spring rolls. Ayun palang pagkain namin, oh, in-order to. Ano nga to? Menudo, spring rolls, and spaghetti. Eto, libre yung mga yan. Tatlo yan, no? Dalawa. Ay, apat. 4 na kilong lechon pala yun doon. Kain na, guys. Kain na. Nahiwa na yung lechon. Ha? Ayaw pa nilang kumain. Lechon. Yan mo sila, kakain din yan. And naglabas na doon ng lechon and Spaghetti daw sila. spaghetti, and then binatter ko na rin yung bread. Tinanong ko din mo. Laki kasi complex. Kaya nga, umaga na. Ano? Start right! Sabi ni Danny Boy. Ano? Tom, ito suot ko. Ubarin ko lang. Kapal ng pati ha? Kaya na. Han, there's the caldereta there. You don't want? Sure? Sure? Sit down, sit down, sit down. Where's Holly? Where's Zachary? There is the line between dreaming and feeling blue. It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest, I feel Spaghetti stuck rice, Han. in the middle. One of those Come on, come on. crazy people. It's alright, come on. All it's... Should I stay Make sure you don't here? wipe it on your Should clothes, I huh? let go? Here, So, hi, Joe. Okay, Ayla. Ay, kay Harley. Lechon, lechon. Hoping change is gonna find me. Watch for your clothes. You Tawa don't ka. have to remind Hindi na, nagkikiwa. doing nothing at all. Want rice? Ruminating on a label. I feel stuck here in the middle. There's caldereta there, Kuya. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Malambot ba? Feeling ko hindi. Malambot doon? Sarap? Masarap. Kumakat eh. Masarap. Yeah, well, no. It's cool. Ano na kami, munita, munito. And yung mga bata, hindi ko pa sila napabunot. Pero nabunot na ito ni Jan, nung nandun sila sa bahay. Nabunot na ito ni Jan. Pero pabunitin ko mga bata para alam nila kung sino yung Chris Kringle nila. Holly, can you grab one, and then don't show to everyone. Okay. I know who you got. Yeah. Close your eyes. Close your eyes. Oh, don't. If you pick one, that's it. Come over in the corner and Come on, don't show it to anyone. Oh gosh. Ayun na yung kay Sak. Okay? Okay? Don't tell anyone. Yeah, you can look. Is this Secret Santa? Yeah. Don't show. Feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy Okay, monito, monita. Should I stay here? Or should I Unahin na yung mga bata kasi baka matulog yung mga bata, guys. Oh, ayan, umiyak na siya. Oh. Wait a second. Go there and give it to them. Si Jan, hindi ko alam kung anong binili niya, pero... Kids on the grass! Kids on the grass! Kids on the grass! Present on the grass! Kids on the grass! Present? No grass. No. No grass. No grass. Kaya Jan, hindi ko alam kung sino nabunot niya. Give it to your bonito, baby. Yes, listen. Oh, monita, Open it, yeah, open it. Open. Oh, yeah. Open. Open. Oh, wow, for your sandwich. The other one. Wow. Oh. Wow. What you gonna say? Yes, Harley, that's Mama. That's your Mama, Harley. Harley, that's your gift. Yeah. Yasak and Kuya. Kuya. Yeah. Okay, next. Harley next. Harley go. Wow! Ano ba yan, sis? House TV. Kailangan namin ng TV. Iba na talagang bestseller. Open it. TV pala. Oh! Gusto yan. Yes! Yes! Okay. Thank you. Okay, Sak, it's your turn. Aray ko. Ayan si Sak. Oh, no! Give a kiss! Wow! Alisin na. There's more! There's more!
There's more, Baba. There's more. One more here. Alis dyan. Kasha. There's more. Kasha. My short, my paano yan? Try on nga. Okay, try. Try. Kasha. Okay. Pinabunot ko ulit sila. Lagi niya nakukuha si Ayla. Ayla's next. Ayla na. Ayla. What's your monita, Baba? Oh, it's Ate Holly. Give it to Ate Holly. Oh. Open it. Ay, wow. You got new lunchbox, Baba. Open inside, Baba. Open inside. Open. Put your name there. Yeah. Ay, nice. Then you can put your name, Bob. Same as you, Baba. Nice. You got a new one. Ayan, gusto nila yun. They put their name. Later na, Nak. Later na. Holly, Holly. Give it. Who you got? Do you know how to read? Oh. Ano siya? It's alright. It's alright. Bakit mag-start tayo? Kasi si Arlo na. Magbigay na si Arlo. Magbigay na si Arlo una siya. So, mag-start na lang ulit. Si Jonathan na. Okay. Oo nga, no. Yeah. Inis ako dyan. Hindi siya bumili. God. Dramatic tong dalawa. Lagi niya na ako kasi to. Tingnan mo, suspense din siya, oh. Nakakainis. Nakakainis si John. Kaya nga, nainis ako. Boring ni John. Nainis ako. No, it's not true. Sino kaya siya? Pili ko ako. Ako? Leo pala. Akala ko sa akin. Asa? 2 minutes on their own. Is that right? Wow! Talaga. Palakyan ng regalo. Mare. Nadisia! Sino kaya? Well done. Yes, well done. Wow! What you got? That's nice. Abang. Ako na. Ano lang to? Tawag nito, rapper lang to. Sino to? Siya na naman! Piyaya ka man ay bakit? Oo, piyaya yan. Nalag kayo piyaya ko. Merry Christmas. Kailangan ko talaga ng power Buksan ko ba ba? Buksan natin. Naamoy kasi kita pa ng tikitan tayo. So, kailangan nila ng pabango. Nangangamay kasi siya lately. Magandang glass na. Mabango din yan. Ayan daw yung kaibigan niyo. Glass na. Supportive talaga sa mga taong kaibigan. Inispray si tita.
In-spray si tita. Feeling ko ano ito? Johnny. Yes, Papa. Palapit siya. Sa akin? Pa-vlog ako. Suin! Isang kusay lang suway pati. Yung may Monday, Tuesday. Timing. Monday, Tuesday, Wednesday. Ay, ano kaya yan? Ay, hindi ko ito pagbibigyan ko na. Ano man ito na Lingerie! Wow! Where? Where? Si Johnny Boy! Si Johnny Boy! May kasamang panty! That's the gift for you. Hello! Sorry, Johnny got the pillow over it, it's all good. Oh! Mukha ni John! Mukha ni... Adjustable! Adjustable siya, bro. Pala to. Rare! Bigay na ako ulit-ulit. Sino na? Ikaw na. Tapos na, guys. Merry Christmas. Ang bango. Inuman na. Inuman na. Ano, iinom ha, diretso hawa. Go. Yabang talaga. Mag-game na kami, guys. So ano, sige. Para magpinasan. Ano muna? Wait! Hindi ka mag-review! Taranta na naman. Animals? Mag-start na lang na letter. Give an ano ba? For example, monkey. Ay, monkey. Monkey. Ano yung barrio? Monkey. Tayo. Wala pa nga. Lasing na ang buwan. Hoy, mag-start. Ano nga gagawin? Animals na lang. Magbigay tayong letters. Tapos, Tagalog English ba? country, Sa oh. TikTok nga letters. Sayang starts with letter C. Ano yan? Isipin mo kami sa mga magsabi. Country, sabi niyo. Country ba tayo? Mag-iisip kung ano. Oo. Or perfume, or country, kay ano. Anong gusto natin? Ano na? Country na lang? Country! Boy! Go! Hoy, tripod, sis! Tripod! Akala ko yun ang kukunin mo. Bilis tumakbo. Cause I think